So there's a possibility na lumawig pa po and we pray na sana hindi mangyari. Paano tayo niyan mabubuhay? How shall we support our daily needs? Hindi tayo magtatrabaho? Hindi po tayo pwedeng yung pangangailangan natin iasa natin sa government. Pag umasa po kayo sa assistance from the government, It was admitted by the President. Hindi ko anya kayang lahat. Mr. President, Please check kung totoo ang figure na ang patay dito sa covid 350 na po. Kung lahat yon confirmado. Kasi baka hindi man it is intentionally padded, mga kababayan. Pagdating ba ng April 30, mga kababayan, lifted na siya. Mababasa po ninyo mismo sa statement ng ating Pangulo. I can only leave anya kung mayroon ng available na gamot. Lamba ninyo mga kababayan kung magkano na yung nauubos, na release na. <laughs> 132.3 billion pesos. And in fact, ang sabi ng ating pangulo, it is only good for 3 months. Then the government will become bankrupt. Kaya nga po, pinaparibyon natin yung mga patay. Kasi yun ang reason kung bakit tayo naka-lockdown and we rendered unproductive at nangangailangan ng support kasi hindi makatrabaho yung tao. Pag nawala yung lockdown, di balik tayo. Di kailangan mag-allocate yung gobyerno ng pagkain ng tao at hindi madideplete ang ating resources. Mr. President, please ask independent doctors to check kung totoo itong report na tumatakot sa atin. Kasi pag hindi man totoo tulad ng nangyayari doon sa Amerika as exposed, then no need for us na gawin ito. Balik na tayo po sa trabaho. Nagpapagang mga balita at pagtalakay sa mga isyo na lipuna. Pusa! Opinyon, panat at pagalantad sa katotohanan. Pusa! What you see is what you get. You decide. Hello po mga kababayan, welcome dito sa ating programa Bullseye News Unfiltered What you see is what you get, you decide Ako pong muli ang inyong kaibigan sa live streaming, si Dante Maravillas Mula rito po sa lungsod ng Legazpi, province of Albay, Philippines To the world, Kumusta po kayo? At ngayong uh, umaga, uh, marami tayong pag-usapan And kasama doon, mga kababayan, yung... Uh, updates nung uh, follow-up ni uh, Mr. Uh, Mario Marcos yung tumutulong po kay uh, Dr. Willie Fabona ng Zambales na cure dito po sa COVID-19. And uh, right now nga po ay naka-standby na po siya. Uh, pinalad tayo na this early, uh, nandito sa ating uh, harapan ang uh, napakagaling at matulungin isang pilantropo at kababayan namin dito at uh, isang Marcos. And kahapon mga kababayan, uh, nag-effort siya, pumunta pa ng sambales para makausap natin, matulungan na ang isang uh, uh, possible solution mga kababayan sa spread ng uh, COVID-19, the pandemic all throughout the world ay matuldo ka na po at na tayo'y nagpapasalamat sa taong ito at ngayon nasa linya na po siya ah, kita niya na oh. napaka-pugi <laughs> si Mario Marcos alias Super Mario magandang uh, umaga sa iyo uh, Mr. Mario Marcos Uh, magandang, magandang, magandang umaga, idol, Dante Maravillas ng Pulse Eye. Mabuhay ka sa iyong programa at ang iyong mga tagapaginig ay mabuhay. Mabuhay ang bansang Pilipinas, mabuhay ang Pangulong Rodrigo Duterte at ang pambayan ng Pilipino. Ayan, natutuwa po ako kasi uh, may mga developments na pala. Uh, with that uh, follow-up na ginawa po ninyo, can you give us an update, uh, sir? Ah, uh, napagaganda. Alam mo, talaga pinagpapala tayo ng uh, mahal na Panginoon ang mensahe niya nung nakalipas na na si Mala Santa ay napagagandang mensahe. Ito po talaga ay nagbibigay ng uh, uh, pag-asa sa sambay ng Pilipino at hindi lang sa buong mundo. Apa. Yan po ang mensahe ko kasi nagkaroon tayo ng talagang napakaganda sa ano no pagkatapos mong ma-interview ang uh, ating uh, mga doktor at uh, ang ating inventor paalis na rin ako at papunta ko ng region 3 magsasubmit sana ako ng may papalisip ko doon talaga personally uh, tinututukan ko yan kasi uh, alam ko na ito ay talagang uh, isang solusyon sa sambayan ng Pilipino at sa buong mundo sa pinan na natin. Aba. Kaya personal po ako nakatutok. Pag alis ko pa lang doon, siguro mga 3 minutes or 5 minutes na mga few kilometers away. Aba. Ang ang aking cellphone. Ah, nakita ko, oh, from the office of the Senator uh, ah, Bongo. Ah, Senator Bongo, para sa pagpapago, pabuhay ka. Talagang ibang-ibang ka. Okay? Ngayon, narinig ko eh. oh. ah uh, uh, ah in my instruction ng Presidente na mag-usap, kailangan mag-usap Director General Secretary Domingo ah uh, uh Dr. Uh, Enrique Domingo at uh, Dr. Pabunan So doon ang, ang, ang puso ko para nang uh, hindi ko alam ang excitement ko, overwhelming na So sabi ko, balik kagad ako. Sige, kasan natin ang conference call na yan. Mm -hmm. Okay, so nang yung conference call. So na-enlighten kung ano yung mga dapat gawin, kung ano yung kailangan, kung ano yung uh, susunod pang gagawin. Na-discuss po during that conference call. At ah, nakaantabay po ang isang USEC doon at hindi ko na kailangan pang iling kung sino po yun. Apa. Okay? Yung nagbigay ng instruction kung na kailangan pang-usap from the president instruction na kailangan magkausap ang SDA Dr. Pabuna. So napakaganda po itong sinyalis, isang patunay na ang ating panawagan ay talagang nakarating na sa ating mahal na Pangulo ng Duterte. At alam ko po, po na bibigyan na nila ito ng uh, halaga dahil panahon na. Ito nga yung sinasabing uh, panis ng ating mahal na presidente. Alam mo, sa nagsasalita sa idol na idol natin. Not under my watch. So, ice breaking ito, nangyari na ito. So, Papa. ngayon pa lang magkakaroon ng tiyoso na pabibigyan ng full attention sa mga Philippine inventor natin. Apa. So, yung magnitude na ginawa natin, it rings a bell. Kasi hanggang sa nakaabot sa Amerika, sa iba't ibang bansa sa Italy ang nag over At kanina nga lang, nakatanggap kami ng email from US na kung pwede, uh, nakaredy kayo, itap namin kayo kay President Trump. This is my number and everything. We can start to do this. Nako. Yeah. May oh, tanong ko ako, ano, ah uh, sir, sa inyo. Kasi uh, last night, kagabi lang, Uh, napanood na natin yung ating pangulo, may statement siya uh, tungkol dito sa uh, antidote. May nabanggit siyang antidote na could be available uh, mga mga mayo. Kasi nga sabi niya, without the ano, the vaccine or uh, gamot na madidevelop o maging available, the lockdown will continue. Uh, Ikinata-leave. Hindi niya pwedeng uh, tanggalin yung lockdown kasi siyempre uh, concerned siya doon sa spread ng uh, COVID sa ating mga kababayan. Ano yung binabanggit niyang antibodies? Ito na ba yung kay ano, Dr. Fabonan? Or uh, kasi yung reading ko iba. Kasi binabanggit niya doon, sabi niya, uh, mayroon na niyang uh, malaking uh, Ah, uh, pharmaceutical companies na naka-develop ng antibodies and it could be uh, available uh, to ano, to the market this coming month, yung uh, Mayo. Kaya lang, langanya nakalinya uh, in the ladder, nakalinya niya yung mga orders galing sa mga big countries, eh nasa hulian niya tayo. Ano 'yon? Ah, uh ah uh, hindi ko po, uh, hindi po ako pwedeng magkwan dahil uh, alam mo, hindi lang tayo, maraming para uh, uh, kapwa natin din na talagang nag-uporsiging uh, na makapagbigay ng solusyon. So ito po, I amin mean, is, uh, ito lahat ng gumagawa nito, collective efforts ito para sa solusyon ng uh, problema ng pantaitigan. Kasi inubuhay talaga yung ordinaryong problema, ah ito ay pandemic at walang nakaka-predict kung kailan ito mauulit muli. Apa. Ang para sa amin lang, eh, kahit pa paano napansin na ng Pangulo. So, nasa effort na namin at ng FDA at of course, nakamonitor na ang, ang uh, gobyerno natin dyan sa bagay na yan. Dahil para sa akin, ha, for future, future respect tayo eh. Apa. So, ano, man, ano man, mang mangyari sa darating na mga panahon na magkaroon ulit ng uh, ganitong pandemic o outbreak, eh, meron na tayong sandata, meron o na, na pa. tayong pagkunta, meron na tayong panglaban. Ito po yung kailangan natin na pag ito sinuporta ng government, we can do it. Ilipa uh, enhancement, mass production, napakalapit uh, Hindi na yung magre rely pa sa ibang bansa because meron tayo subok na, subok na sa ay, subok na sa tao. Ah, <coughs> uh, underdog ito. Sabi nga it's it's a miracle, ha? Uh? kaya nga sinabi ng kuno eh breakthrough it, dahil uh, ito ay talagang na-discover ng uh, mga inventor at nasabi pa sa iba't ibang uh, ang isang doctor sa Amerika, there's only one drug combination Apo. in the universe. Ayan mm. uh, ay ang FDR, Mabunan Antiviral Injection or Antidote. So, so, kanina, kanina, uh, sir, nabanggit mo na may mga offer uh, galing sa ibang bansa, may mga email from uh, America or uh, Italy ba yon sabi po ninyo? Uh, just the same, itong mga offer na to, hindi man ninyo pa kinoconsider ngayon. Oh, kasi di uh, the priority is uh, dapat tayo. Tayo ang magdevelop nito kasi ito ay napaka napaka uh, importanting breakthrough sa medicine dito sa atin. At least tayo mga Pilipino uh, dapat na tayo din ang magdevelop ng para sa atin. Hindi tayo yung Uh, dependent lang sa ibang bansa at yung uh, pagbibigay ng halaga sa ating mga sariling inventor. Hindi yung invention ng Filipino nagkinabang, nagkinabang po ibang bansa. So, ganon po ang, uh, ang punto po ninyo. Opo, tama po yan. Kasi ito ay malawak na ang alaman ng mga doktor natin. Identified na nila ang kalaban alam na nila kung paano ito patayin. Aba. Dahil iisang pamilya ang virus niya. Nag-aaral pa lang siya, alam na niya may coronavirus na. So nag-focus sila sa virus. Hindi po sila uh, ito. Nung pagkuhan nila ng patent nito is 13 years balik-balik sa Amerika bago na-approve. At may patent na rin sa Pilipinas. So ang nangyari lang dito sa FDA natin during the time na first inspection ng 2011 nagkaroon ng dengue outbreak. Apo. Ah. Di ang dami na nilang napagamot na uh, dengue. May meron nga dito kasi sa ang kapal. May lito dito nung gata na gamot. Serious na serious. Binibisita sila hanggang sa lumaki na. Alam mo, sa dengue nila, 3 days lang, walang confinement. Tapos na, alam mo. Pagaling na pa siya. Ganon ka epektibo kanila kanilang mga gamot. Marami silang struggle nag over sa hospital para tumulong. Actually, they are helping to decongest the hospitals Abba. during the dengue outbreak. Ah. Uh, ngayon, naghintay sila ng inspeksyon ng resulta sa the SDE. Wala na pong nangyaring uh, validation o so, meron man lang isang representative from FDA na magtanong sa kanila. Aba. So, paano yung kwast, negative of action, etc. Para masagot nila. Ang nangyari kasi, nagkaroon agad ng uh, judgment na bawal yan, na ganito yan, na ganito yan. So, sila po ay nakasubok na at maraming nagpapatunay. Maraming nagpapatunay na magaling yan. Subok na namin yan. Aba. At, ikaw mo, napakinggan mo mula sa kanyang uh, salita ng doktor na yan na napatunayan na sa COVID patient. Okay? At iba pang mga nag pui na nagpa-inject sa kanila ng antidote para hindi sila talaban ng virus na yan. Opo. So, so yung po, nangyari na po lang... yung, yung, yung nangyari po kahapon uh, nang uh, tumawag si Senator Bonggo po sa inyo, narinig ninyo mismo yung instruction <coughs> from po, the president. Ah, uh, office po ni Senator Bongoyon tumawag at uh, may isang USec po na nagbigay ng uh, instruction na kailangan magkausap. This uh, instruction from the president. Narinig ko po, po 'yon. So, that is a good development na Bungo, oh, po, uh at po, least may order na 'yung ating pangulo. Opo. Oh, ah, uh, maliwanag po na napansin at nabigyan na ng pagkakataon uh, ng uh, Talaga. Eh, yeah. uh -huh. ating panawagan. Yun po ang malaga dito. So, uh, mga ilang guwan pa po yung... Uh... mga suporta ng ating mga viewers. O, de. Uh... Apo. Mga ilang buwan pa po yung hihintayin natin. Ang sa... Uh, In case. Ah, po, ang narinig ko kahapon sa... Sa conference call from the... Uh, officer ng FDA with Dr. Pabulan and uh, Office of Senator Tugo. Ngayon niya tayo yung mga parang summons para sagutin ni Dr. Pabulan yon Para ma-expedite na yung, yung, uh, evaluation ng FDA. Hindi naman natin pangunahan ng FDA ito. Uh, sila pa rin naman talagang uh, magbibigay uh, ng uh, kasagutan. Pero of course, we believe and uh, we have faith na maayos to because we we can uh, go to the next step that is the uh, CPR certificate of product registration ah uh, yun na po yung susunod na step so kami po ay gumagalaw ng uh, puspusan talagang uh, hindi lang double time kundi triple time kaka, para mabigyan ng agad ng aksyon itong uh, ginagawa natin kasi eh marami na pong nangangailangan ng uh, tulong, uh, suplement at uh, protection sa mga frontliners natin at iba pang mga sangay ng utero uh, na nakasubok na. Eh wala tayong may garantiya para mabigyan sila ng protection silang natatag. So, ito nang naman abi, itong effort namin, eh, gusto namin na makapagbigay makatulong para mabawasan ang uh, kumpaga istresya. Uh, hindi na dumami ang uh, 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 madagsagan ang uh, mamatay pa ang mga doctors natin at mga frontliners natin at ipapa. So, so ang importante uh, doon kasi uh, ang importante doon kasi po, gumaga gumugulong na yung proseso. Hindi yung uh, yes. yung unang status it is ignored or kung hindi okay. ignored, inoopuan yung uh, mga papeles, yung mga documents, 'di ba? Opo. Okay. Uh, yun ang magandang ay, developments may dito. Ng, uh, na. So, uh, nga, natapos yung conference call, kahit alanganin natin, kasi po po yung uh, uh FDA Region 3, may uh, regional office na Region 3 ng FDA at mabilis nilang inasikaso yung ating ipaparesig ng mga papeles doon na uh, kayo dyan, Region 3 FDA. Uh, kay Doc uh, Enrique eh, Domingo, ah uh, Director General ng FDA, mabuhay po kayo. Salamat. So, so, can we can we expect po, this na no? Okay. Oh, by the way, syempre, kailangan i manufacture siya. 'Di ba? Once it is approved, then eh uh, ilalabas sa market siya. Uh, someone uh, should ano, uh, should do di ano, the production. 'Di ba? So, may contractor na po. May contractor nang gagawa. Ah ang pagkaintindi ko during the emergency powers of the president, pwede niyang i-utilize ang mga uh, local laboratories natin for the mass production uh, under the supervision of the pagunan, siyempre. Pwede yun eh, sa emergency power ng presidente. So kung ito talaga kinakailangan, eh willing po kami, ang doktor natin, willing silang makipagtulungan sa pamahalaan. In-offer nito ito ng buong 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 puso para makatulong sa ating mga kababayan. Alam nyo, uh, uh, ang ginagawa namin napakahirap. Kahit kapon na uh, madaling araw, lungulusog ako doon. Uh, of course, alam natin ang sitwasyon. Pagbalik ko dito, gabi na, sakit-sakit na ng ulo natin Dahil sa uh, mga galaw Ang daming uh, nagme-message. Ang daming mga plan uh, plano na gagawin uh, ito po ay wala po tayong uh, iniisip dito na talagang uh, ganito, kailangan natin dito para magkapera tayo no we are doing this para sa ating na uh, lahat para sa kababayan natin uh, tulong ito sa pamahalaan tulong ito sa ating uh, mga na pakulo, sa ating mga senador sa mga uh, sumusulong Kung mabigyan ng solusyon ang ating uh, problema na ito So malaking ano, malaking katipiran siya sa ating ano, sa ating national government na ngayon po nga eh nagika kasi kailangan ng maraming pera para sa amelioration and subsidy doon sa mga ano, sa doon sa mga nawalan ng trabaho. So if it it can be produced by uh, our government uh, itself, mas mabuti kaysa big pharma ang magkinabang, siyempre, laging may tungpats doon. Kaya lang, ang problema, kung papayag ba si Doke. Di ba? Sa ganon. Eh, wala po akong uh, kwenda na makialam kung ano man yung uh, about sa kay Secretary Doke. Ang okay. sakin sa lang naman po is yung uh, yung uh, offer namin sa government na uh, Uh, ito ay pwede na makipagtulungan sa gobyerno natin para sa agarang aksyon at uh, matrubunan yung masolusyonan yung ongoing na problema natin. Kasi ang uh, lockdown is only a temporary solution. Okay? Opo. And Hindi lang temporary ito, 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 solution ito, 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 siya. Kung di uh, a continuing lockdown, a long-term uh, lockdown would hurt the economy. It will collapse the economy. And uh, pag nag-collapse ang economy yan, ay laking gulo sa ating bansa. More than the COVID ang Opo. magiging consequence. Di ba? Opo. Malaking, malaking problema po yan kasi tatamaan ang ekonomiya natin. Ang kabuhayan ng mga tao, ang lifestyle ng mga tao talaga kapitado lahat yan. Ngayon, uh, kung ito ay mabigyan ng uh, maakang solusyon at talagang uh, magawa na ito, nang uh, mas maaga time is called eh kaya eh narinig natin yung sinabi ng Pangulo na ililift ililift niya ang lockdown and back to normal magkakaroon na yung mga kumpanya na operation magkakaroon na ng trabaho so, hindi na 'ko magdudulot ng sobrang problema sa ating bansa at sa ating uh, pamalaan. ito po ay isang uh, kumbaga solusyon na talaga na pa, magiging back to normal ang sitwasyon natin. At hindi lang yun. Uh, kung ito, uh, break to din ng government natin dahil dito, uh, kung nakapag- uh, produce tayo ng sariling atin. Apa. At pwede din tayo tumulong sa ibang bansa na may tiwala sa gawa natin. Ito po yung isang bagay na talagang uh, uh, ikala, magiging uh, hero ang Presidente natin dito. Kasi, talagang uh, naipagkita niya na talagang full support siya sa mga uh, taong may talino. Sa Pilipinong may talino. Mga indepensyon ng Pilipino ay talagang tinatangkilig. At talagang binibigyan na din ng pansin. At ito yung sinasabi niya na, not under my watch. Hindi na mangyayari yung hindi pa hindi pa pansinin yan. <laughs> Nakakatuwa ang pangulo natin. Talagang siya ay may puso at talagang uh, uh, may angking talino din. Maraming na bago nung siya ay umuko at talagang uh, isang sugo rin ng Diyos ang Pangulong Rodrigo Duterte. Naniniwala ko ako doon. Apa. Sige po, uh, Mr. Mario Marcos, uh, maraming maraming salamat po unless may gusto pa kayong uh, ipahayag sa ating mga kababayan. Uh, sa ating mga kababayan, ang aking uh, advice ay habang uh, nasa proseso ang lahat-lahat ginagawa lahat ng ating na pangulo at ang uh, senador pang mga senador, ang kanilang makakaya para masolusyon natin at matulungan tayo. Nakikiusap ako na kung talagang mahal natin ang ating mga mahal sa buhay, mahal natin ang mga frontliners natin, mahal natin ang bansa natin, huwag na huwag tayong lalabas. Makinig tayo sa advice ng ating mahal na Pangulo. Ito yung isang uh, uh, defense natin na hindi na lumala, kumaalat yung uh, virus na yan na mag problema, magdulot pa ng malaking problema sa bansa natin. Sabihin na natin na uh, in the future may madiscover ang gamot. Eh ano pa kung na-damage na ng sobra ang bansa natin. Marami nang nag ng buhay, marami nang namatay. Malungkot po yan na mangyayari sa atin. Okay. Sana naman po huwag mangyayari yan sa atin. Maginig po tayo, maging patient tayo, social distancing, number one, social distancing at yung pasensya. Be patient. Number one po yan. At ang ating disiplina sa sarili. Huwag na huwag po tayo munang uh, lumabas at maging suwail sa government natin. Ay talagang uh, ito po ay para sa ating lahat. Yun lang po ang aking panawagan. Yung mga nakikinig uh, dito sa programa mo ay doon. Sa mga nandun sa iba't ibang bansa. I-message yung mga mga mahal na mahal nyo sa buhay dito sa Pilipinas. Na uh, makinig at huwag lumabas. Kung pwede, huwag na huwag lumabas. Maghintay tayo sa advice ng ating uh, gobyerno. Ito ay safe na at paayos na ang lahat. Papa, maraming maraming salamat po, uh, Mr. Marcos. Uh, I hope uh, na pag may mga iba pang developments in uh, relation po dito sa ating uh, uh, pinupost uh, feel free to ano to text me or uh, call me sa ating ano WhatsApp maraming maraming salamat o, po. Maraming salamat din po sa iyong uh, uh, pagtanggap uh, na tawag uh, sa slide na ito. Ako uwi nagpapasalamat sa iyo at sa mga kaibigan nating lahat. Salamat mm -hmm. po and God bless everyone. Sige mabuhay po. Ka, idol. Sige po. Mabuhay, mabuhay, mabuhay ka rin po, idol. Bye bye po. Bye bye. Salamat. Sige po. Diyos mabalos. Diyos mabalos po ayan so mga kababayan si Mr. Mario Marcos Baganda uh, maganda yung developments na yon na uh, binigay po sa atin at least hindi na po inuupuan there is a direct order from uh, the president na si yung uh, uh, possible cure mga kababayan na na-submit yung mga documents Uh, mates na po siya so that uh, once it is uh, found out mga kababayan na uh, ipiktibo uh, gamot siya, then we can use it para sa mga patients ng covid at nang hindi po tayo umaasa sa ibang bansa and uh, tayo dictated and manipulated by uh, foreign power di ba So ito na yung uh, atin pong hinihintay. And it's nice na ang ating Pangulo, bukas ang kanyang uh, isip tungkol po dito. And we pray, hindi siya ma-influence -ma ng sol-sol uh, ng mga taong nakapaligid sa kanya, na mga globalist. Kasi ito pong mga globalist, ang remedy na naiisip -na nila po, walang iba po, bakuna. That is why, mga kababayan, I want to share to you, itong uh, uh, discussion, mga kababayan, about vaccine based on biblical perspective and science. So, una inilabas ko mga kababayan yung ano sabi ng mga doktor about the vaccine. So I post on my ano on my timeline dito po sa Facebook kung ano ang sinasabi ng mga doktor pagdating po sa bakuna. Hindi yung doktor na funded ni Bill Gates ha? The independent doctors nang nagsagawa ng kanilang masusing pag-aaral tungkol sa bakuna. And remember, Bill Gates is not a doctor. He is a dropout mga kababayan, a college dropout. Minana lang niya yung Microsoft at siya, bilyonaryo, kasi allied niya yung mga bankers in the globalist. Iyon po ang qualification ni Bill Gates. You compare Bill Gates, mga kababayan, dito sa mga experts na nagsunog ng kilay para pag-aralan yung mga virus. Ang nakakalungkot, mga kababayan, pinakikinggan, yung dropout, kaysa sa mga experts. You see? Kaya nga yung iba nagagalit sa akin dito. Kaya nga, pinagsasabihan ko yung mga nagagalit sa akin, if, if you don't believe my discussion, my ideas, you are free to leave. Umalis kayo. Kasi daldal -dal kayo ng daldal -dal dyan, di man pala kayo kumbinsido sa mga post ko. Iandami kong mga ah... Uh, mga viewers na gusto ako maging friend, nagpa-follow sa akin sa Facebook at sa YouTube. Hindi ko ma hindi ko sila mano, ma-accept, ma-confirm kasi nandiyan kayong mga asungot. O ngayon, maglumitaw na kayo o lahat na mag-comment ng negative at hindi naniniwala, automatically black kayo for life till kingdom come. Believe what you want to believe. Wala akong problema doon. Kasi ang problema po, hindi sa akin, pagdating ng oras. Ang problema po sa inyo at family ninyo. O ba? Diba? So kung yon ang choice ninyo, at least na-inform ko na kayo. This is an informed choice. Mamili kayo. Kung after na malaman ninyo kung ano ang bakuna, Nagpabakuna pa kayo, di wow? Di ba? So, tayo kasi po, biblical tayo. We follow the word of God. Because the word of God can never be wrong. So, I post, mga kababayan, videos discussing vaccination, vaccines. galing sa mga experts, mga doktor. Mga doktor sila. And on the biblical perspective, kasi bakit biblical? Mas magaling po sa scientist ang ating Panginoon. Siya may gawa sa atin eh. Alam niya kung ano ang makakasama sa atin. Alam niya yung hindi, yung mga makakabuti sa atin. Alam niya, isinulat ng mga prophets para po maging guide natin. Ngayon, kung ayaw ninyo, o di gawin ninyo ang gusto ninyong mangyari sa buhay ninyo, kaysa naman, nagwawala kayo dito, nagpo kayo ng ano-ano, then sasabihin ninyo, hindi kayo naniniwala, igago ka pala, di ka naniniwala, nanonood ka sa akin, kung di ka tarantado, many times, sinabi ko na sa inyo, yung hindi believe, lumayas, Tama? Kasi kung hindi ka bilib, nga nga ka rito sa akin, two hours akong nagdadaldal, nakikinig ka. Anong tawag sa, sa taong ganon? Gago, baliw, si Raulo. Entindihan ninyo? O lalong dumami, o. ang ibig sabihin, marami pa rin yung mga nasa tamang pag-iisip na 2,500 na eh. Wala pa man tayo sa actual discussion natin eh. <laughs> so, please watch. Yung mga gusto lang ah. Oh, this is the ano, the discussion uh, on the biblical perspective by a pastor diyan sa Amerika. Hindi dito. Kundi diyan sa Amerika. Pastor Roger Jimenez, Filipino yata to. Jimenez, age eh, itsura niya parang Filipino. So, ang ang uh, titulo ng video nasa timeline ko po sa Facebook. The truth about vaccines. Ano daw ang katotohanan tungkol sa vaccine? Isa pastor. Based on the biblical perspective. Then ano ang katotohanan sa bakuna na sinusulong ni Bill Gates? Na hindi man po doktor. Kayo eh, naniwala ko kayo nga kay Bill Gates na hindi doktor, ito pastor eh. At least ito grad graduate ito. Any scouting ah uh, documents galing mismo sa mga pro vaccines. Ano ang laman ng bakuna? Mercury, aluminum, etc. etcetera. Et Then you research. Maganda ba sa katawan ang mercury? Iyon e nga, di ba mercury 'yon yung dating iniipit sa kilikili? Thermometer. thermometer. Mercury. Ano sabi? Poisonous siya. Yung Mercury, mga kababayan na thermometer, inalis na po yon pinalitan na ng electronic. Kung yun nga na sinasaksak sa kilikili, di man sinasaksak sa katawan, kundi iniipit lang sa kilikili. Dios yung sinaksak pa sa katawan mo, sa bloodstream, mag-isip nga tayo. Alam ng Dios ang makakabuti sa atin. Alam niya, He is the creator of all things, including man. Mas magaling yung mga scientist. Nababaliw kayo kung paniniwalaan niyo yung mga scientist ito nga hindi man ito scientist. May-ari siya ng pharma na ng bakuna. Negosyo kasi nila yon You see? So, mas magaling ang scientist kaysa sa ating Panginoon? Sige nga, sagutin nga ninyo. We were so indoctrinated. We were so deceived to believe the lies because of their business interest kaysa yung malaman natin yung totoo. Ngayon, kung ayaw ninyong malaman ng totoo, i-block na ninyo ako. <laughs> Tama? Pakiko, patoro kayo inumin niyo yung bakuna <laughs> ni Bill Gates. Kayo yung mauna. Hindi pa tayo natuto sa ding siya. Mga kababaya, hindi pa tayo natuto. Ilan yung nangamatay? Nangingisay? You see? Gusto ninyo yon? Ay, iba niya, Mr. Marabilias. Mauna kayo. <laughs> Ay, sa inyo. So, yun po ang gusto ko pong uh, ipaabot sa inyo ngayong uh, umaga. And uh, anyway, wala pa naman tayo sa actual topics natin. I-outline ko mo na ang pag-uusapan po natin ngayong uh, umaga. We will discuss about uh, this thing, the selective quarantine, which is a probability. This is a good news for us. Di ba? Yung iba, ayaw. odi, di, di na kayo lumabas life for life. <laughs> One year, ang plano ng mga globalist, one year and eight months. Bakit ko alam? Sinabi niya ni Bill Gates sa interview. Yung gustong magstay sa kanilang bahay kasi naniniwala kay Bill Gates, you stay in your house. One year and eight months, huwag kayong lalabas. I-quarantine ninyo yung sarili ninyo. Di ba? It is your own decision ang uh, ating Panginoon in which ako po sinusundan ko siya. Democratic po siya. Democratic. Laging my choice. Gusto mo sa kanya, dito ka sa akin. Gusto mo sa kalaban niya, sa demon doon ka. He who believes shall be saved. Sabi niya. And he who believes not shall be damned. Damnation. Choice. Informed choice. Pero papaalam niya sa iyo. Kahit kay Adan, sinabihan niya si Adan, kasi matigas yung ulo, naniwala sa demonyo. Of all the tree of the garden, thou mayest freely eat. But of the tree of uh, wisdom of good and evil, thou shalt not eat of it. For the moment thou eatest thereof, thou shall surely die. Pinaliwanag niya sa kanya, ng ating Panginoon, ng Diyos, mamamatay ka niya. The same way, pinapaliwanag natin dito, you will die. Pag nag, tinanggap ninyo ang kanila, ang kanilang recommendation, solution, you will die. Ngayon, kung gusto mong you will die, so be it, you die. <laughs> Di ba? Di ko man ang bu buhay ninyo yon. At yung naniniwala sa globalist, di pumunta ka doon sa kampo ng mga globalist, tingnan natin kung may langit sila. Kung sila yung may-ari ng langit. Di ba? Ganun lang. It is your choice. So, uh, pag-usapan po natin mamaya. And, uh, ito, kung may good news tayo, may bad news naman. This pandemic could last till January. Sa so estimate po ng ating pangulo. So, may ibig sabihin po siya. Tama 'yong uh, 'yung ano, 'yung uh, hindi po ito haka-aka statement niya po ito. Tama yung mga sinasabi natin based sa ating analysis. Yung analysis mo natin, yun, yung mga nag sa aking haka-aka, tingnan nga ninyo ang mga reference ko. You accuse me of fake news. Tingnan ninyo ang reference ko kung fake. Kung fake yung binabasa ko, hindi po ako may gawa. Silang may gawa. Fake. Hindi ako. <laughs> binabasa ko lang yung reference ko. Yung iba kasi, pakakita ng titulo, hindi pa nga pinapanood. Di man pinanood yung mga, yung mga post ko. Ang dami ng comment. Sabi ko, hindi nakaintindi. Bakit ganun kayo? You see? Tingnan mo na ninyo, pakinggan. Pag hindi ninyo naintindihan ng isang beses, kasi ako ganun eh, ulitin ninyo. Baka maintindihan na ninyo. Di ba? Doon lang po in ito, ah hindi ito dito sa 3,000 na nanonood sa akin. Ibig sabihin ito, kayong 3,000 na nanonood sa akin, magagaling kayo. yon lang, hindi pa nga ako na napanood ng matagal. May comment na kaagad siya kung ano-ano. ah -ano. <laughs> Ha? binabas na kaagad ako, mga walang yang taong ito, nakikipanood lang kayo, binabas ninyo ako, gumawa din kayo ng live streaming ninyo, nakikipanood lang kayo sa akin, magsasampo lang yan, iwan ko ngayon, may kalaban? Wala, ay isa. May isa? O isa ka lang naman, doon ka sa 3% na dilawan minority. Doon ka

So, pag-usapan po natin uh, ito pong national ID system na binanggit ng ating pangulo pag-usapan din natin. I'm not blaming the president for recommending this one as a solution kasi nga po this is prophecy. Prophecy can never be wrong. So ang direction po natin papunta doon sa national ID system. Binapaliwanag ko lang po. <laughs> 'Di ba? And ipagpatuloy natin yung sightings ng mga UFO. Kasi nga po, dapat maintindihan natin na ang langit po, tatlo. Hindi ko siya na, no? na-discuss lang maayos eh. Biglang nag-error, naputol. And I want to tell you, in the coming days and months, the frequency of sightings will increase. Just like the earthquakes. Just like the volcanic eruptions. Just like the low-cost invasion. Just like the pandemic. Just like the wars. This will increase. Yung frequency na magpapakita sa tao ito para hindi po kayo Anong tawag doon? Hindi kayo nabibigla at naintindihan natin ano siya. Ngayon, kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, Okay lang po yon. Pero, sasabihin ko sa inyo, hindi sila mapipigil. They will invade. Kahit hindi tayo maniwala. <laughs> Kahit sabihin ko, hindi man yan mangyayari. Mangyayari siya. <laughs> Tama? Ito po ng ating programa. Uh, atin sa inyo ng Firmax, Firming and Lefting Cream. At ng Automax, uh, Uh, ngayon mga kababayan, uh, diritsa na po tayo dating uh, programa. <clears throat> Pag-usapan na po natin yung ating mga topics. Una, ito pong selective uh, quarantine which is a probability. Uh, Asa na yun? Uh, selective quarantine. Ito din yung ating uh, mitiin mga kababayan na sana po i-consider ng ating Pangulo. Mr. President, as there is a proposal in your cabinet to implement a selective quarantine, sana naman po kung hindi pa makapag-develop ng uh, injection or gamot dito po sa COVID, then you allow the selective quarantine. Kasi naman po, damay-damay na lahat. So, natuwa tayo mga kababayan with this news sa Philippine Star, although wala pang desisyon yung ating uh, Pangulo. Uh, but the selective quarantine in parts of the Philippines, mga kababayan, is a probability. Okay? So sabi rito, mga kababayan, sa balita, a selective quarantine in the zone is probable, but it's too early to say whether it would be implemented because the government has to consider its impact on Public Health and Security, sabi po ng Palasyo Malacanang. Last Sunday, Secretary Carlito Galvez Jr., the Chief Implementer of the National Policy, mga kababayan, on the COVID-19, said, The Luzon Wide Enhanced Community Quarantine may be eased into a selective quarantine if the Philippines sees an increase in health capacity and recovery rate and a decrease in fatality rate. O ngayon, ano po yung ating uh, what, can, what could be expect, what, what can we expect mga kababayan in the future as we enter the uh, extended ECQ. Ang atin pong uh, inaasahan, mga kababayan, bumaba yung bilang ngayon. Bababa ba siya o tataas? With a massive testing na gagawin. The possibility na bumaba, medyo remote. Baka tumaas pa. Kasi nga, massive yung testing. Discord, you know, Discord uh, trigger the President, to decide for a possible extension again? You see? Bakit natin ito nasabi? Kasi nga, mga kababayan, sinabi niya kagabi, pag wala pa, mga kababayan, na gamot na available, ini eh, ko anyaman. Ano. I cannot decide on it. Ngayon po, Mr. President, dito yung appeal ko po sa inyo. I think, uh, sa akin lang po, ah, Dignan po ninyong mabuti. Uh, baka mayroon po kayo mga kaibigang independent na doctors to monitor the activity of the DOH. Kasi po, Mr. President, if you just rely on the recommendations of the DOH, which is a stamp pad ng WHO. Sabi ko po sa inyo, Mr. President, baka abutin tayo po ng one year and ano, eight, uh, one year and six months. 18 months na nakalockdown dito sa Pilipinas. Which could be, you know, Narinig uh, naman po ninyo yung sinabi ni Joey Concepcion. Daming ano, epekto, masamang epekto sa ating ekonomiya. Kaya nga po, Mr. President, baka Ah, uh, by chance, and kung hindi po kayo kasi you're too busy, ay mapiling to be, ano, Those uh, with contacts doon sa malalapit sa Pangulo, baka pwede po ninyo makausap yung American doctor na si Dr. Sheba at yung isa pang American governor na Dr. Po, ang pangalan nito, para po malaman ninyo kung ano nangyayari sa buong mundo. Kung paano tayo, Mr. President, pinagluloko? Uh, pangalan niya. Dr. Scott Jensen. A physician and... Ay, hindi pala governor to. Senador din ng Minnesota. Minnesota State Senator. Si Dr. Shiba po, Mr. President, baka pwede ninyong makausap yun. Para makuhanan po ninyo ng advice. Kasi, pag ang advice lagi galing dito sa DOH, ay, ang advice niyan, kung anong sinabi ng WHO. Ano sabi nitong mga ah, mga kababayan? Kaya sabi ko sa inyo, I am recommending this to you, to watch this. Yung iba, hindi pa nga pinapanood, may comment na siya. Fake news anya yan. Fake news. Ano ang intensyon nitong doktor na to na magsalita ng fake? Para ano? You see? In Minnesota State Senator, hindi man nga niya sinasadya nang madiscover niya, he was dictated naman no, ni yung sabi nito ni Dr. Scott Jensen, isa pong doktor and state senator ng Minnesota, lahat ng namamatay doon sa lugar nila, labeled COVID-19. Kahit namatay sa sakit sa puso, atake ni kurason. Bakit daw? Ayun, it is manipulated, it is padded to create fear. Ang ibig sabihin, yung nababasa po natin in the mainstream media, yung sinosobo sa mga reporters ng CNN, BBC, na kinopya din natin dito, ng mainstream media, the screaming headlines about the death. Number one na yung Amerika. Hindi man po yun totoo. 20,000 plus na yon, 'yon ang sinasabi sa sa balita. Dati nang may nangangamanga namamatay na matatanda, bata na may sakit. Everyday may namamatay po sa mundo. <laughs> Mr. President, sabi po nito ni Senator Jensen, all of them labeled as COVID-19. Bakit? That is the agenda. To create panic. Mga kababayan, in continue with the lockdown. Bakit? Yung solution kasi awak ni Bill Gates, bakuna, kikita siya doon ng bilyon-bilyon. Kasi siya yung may-ari ng pharmaceutical company. And he is the founder, one of the founders sabi nila yun ha, hindi ako ha. Yun ha, na, anong, pag, anong pag, pagkaalam ko niyan, mga kababayan, nandito tayo sa Pilipinas. Ang nagsabi niyan, sila, they have access of the records, mga kababayan. In the big pharma, sabi ni Dr. Shiba, kaya nga po, itong mga video ito, pakikalat po ninyo para makarating sa Pangulo at sa mismo ang mag makipag-usap dito na tayo pala po ay ginugoyo. Inooto lang po tayo because of their business interest and their greed for power. We are, mga sa madaling sabi. Sabi yan ni eh, Dr. Shiba, nang ng, ng uh, Massachusetts we are lied and manipulated. Tapos naman yung mga nag-react dito sa sa pino-post ko. Ako na ngayon yung sinasabi nila na haka-haka ko. Paano naging haka-haka ko? Anong anong rason na maghaka-haka ako? Bakit hindi ninyo i-check kung totoong sinabi? Di ba? Kasi po, mga kababayan. The business sector mismo. Kanina napanood ko po yung yung uh, statement ni Joey Concepcion. Si Joey Concepcion po, Presidential Adviser on uh, entrepreneurial affairs. Ano ang sabi ni Joey Concepcion? napakaraming negosyo ang malulugi at napakaraming trabaho ang mawawala ngayon. Bakit ito ginagawa nila? At tayo naman nagpa Bakit ito ginagawa? Yon ang diskubrehin po ninyo. Bakit ginagawa nila ito? Ang importante dito, mamulat po tayo na tayo inooto lang. And because of that, yung figures na laging pinangangalanda ka nila, baka nga, pati rito sa Pilipinas, kung nangyayari ito sa Amerika ngayon, baka nga, pati dito sa Pilipinas, ganun din. Okay, Mr. President, baka po pwede na may independent po kayong grupo ng mga doktor na pwedeng mag-recheck. Totoo ba na itong namatay na to? Hindi nga natin alam ilan na ba yung namatay. Hindi ko na binabasa yung mga namamatay dito sa Pilipinas. Ang sabi, yung mga infected, more than 5,000 na. Tapos yung nangangamatay, eh, pakikwan nga ninyo. Ilan na ba yung namatay dito, sabi? Hindi nga natin alam kung totoo yun. Wala man tayong nakikitang COVID patient na namatay other than yung mga doktor, mga kababayan na kinober ng mainstream media ang inilibing. Wala man. All figures. Yaging yun naka-flash sa telebisyon tapos na, nababasa natin dito sa media. What if yung mga nangamatay no, na sinasabi nila, hindi man talaga COVID, what if? O di na yung takutan tayo rito kasi taas ng taas, sabi. Araw-araw, nagdadagdag. Dahil sa takot natin, ayaw na nating lumabas. We are rendered unproductive, independent to government, na hindi man po pwedeng mangyari yun. Magugutom ang mga tao sa buong mundo dahil sa pananakot ng mga globalist na dami ng namamatay sa buong mundo, especially in America. In all of a sudden, madidiskubre natin, it is padded. Dinoktor Panoorin ninyo. Bakit nila dinoktor? May motibo silang iba. And their motive is politics. All over the world, control of nations. All over the world. Hindi pa kayo naniniwala we are controlled by a global power? O tingnan ninyo. Sino ang nagsol-sol sa DOH ng Pilipinas? Sino nagsolsol? Kung hindi World Health Organization. That's the reason why kahit ayaw pang i-lockdown ng ating Pangulo. Remember the story? The developing story about this one? Ayaw pa ng ating Pangulo comes now the mainstream media attacking relentlessly the president for refusing to lock down. Kaya niya, tingnan mo niya, oh. Si Risa Bayros, si Drilon, si Kiko. Di ba niya na-lockdown? Bakit ayaw i-lockdown ang ating Pangulo? Kasi niya, paano yung kabuhayan? You see? Ano sabi ni Dr. Ano? Ni Dr. Rashiba, uh, they want to collapse the economy purposely using fear and panic. Nang totoo, hindi man po lahat ng nang nangangamatay sa Amerika. Kasi po araw-araw talaga may namamatay COVID. So wala nang namamatay sa mundo na hindi COVID pati dito sa ating bansa, lahat ng namamatay, COVID. Baka pati yung naaksidente sa motorcycle, nabangga, o nag-suicide, COVID. The President, mga kababayan, is so, you know, ako, di ko naman sinisisi yung ating Pangulo kung bakit ganun siya ang ganyang mga recommendations. Kasi yung mga nakapaligid sa kanya na mga globalist, yun din ang advice sa kanya. Kaya nga po, uniform ang application. Ang protocol, uniform. Uniform siya. Kung anong sinabi ng WHO, yun din ang sinabi ng DOH. Yun din ang sinabi ng Pangulo. Yun din ang sinasabi ng mga mayor dito. Kita ninyo? So, Mr. President, I think there's a need na i-review po natin yung ating mga policy. At tingnan po ninyo itong mga lumalabas na balita expose hindi man po ito mga taong mga pipitsugin. Di ba? Ang nagsasalita, mga experts, doktor na siya, senador pa. Di ba? Wag lang yung one, one side. Kasi, this is very, very telling. Ang sinasabi po ng ah, uh, doktor na to, si Dr. Scott Jensen. So, kayong mga nanonood sa akin ngayon, I just hope, mayroon sa inyo na mayroon sa inyo na may akses sa ating Pangulo or yung malalapit sa ating Pangulo. Mapanood niya po ito. At makausap siguro, pwede niya itong tawagan. At alamin kung ano ang nangyayari sa Amerika. So that, hindi po tayo nauuto. Inuuto tayo. And the solution, natingin ko eh, na brainwash na rin yung ating Pangulo. Anong sinasabi niya? Ang solusyon mga kababayan daw, Bakuna. Mabuti na lang kagabi. May bago siyang ano. Kaya panalangin po natin yung ating Pangulo. Other than the vaccine, may kinoconsider siya asolusyon. At pag ito'y, mga kababayan, naging available, the lockdown will be lifted. So pwede na tayo uli na gumalaw. Mga kababayan, eh, Mr. Marabilas, ang daming nagre-react dyan. Eh, Mr. Marabilas, parang isinasubo mo naman yung mga tao na lumabas para magka... magka, ano? Magka-COVID. Panoorin mo na ninyo. Before kayo mag-isip ng ganon, panoorin mo na ninyo kung paano tayo mina minamanipulate. Hindi nga po lahat ng namamatay COVID. <laughs> You see? Ini nga po. Lahat. Dahil sa contagion. It is only because they have the political agenda. An economic agenda. Na sila lang ang may karapatang mabuhay. They will control all of us. Hindi ako may sabi niyan. Si ano? Si Dr. Shiba. Panoorin po ninyo. At napakalinaw, mga kababayan yon sa mga statement, laging lumalabas every time na may pagkakataon siyang lumabas. Laging, siya na yung sikat. Si Bill Gates, siya nang na expert ng mundo siya nang didikta kung anong dapat gawin ng mga presidente ng... Imagine that. Di ba kayo nagtataka? Sabi ni Bill Gates, mga kababayan, ang walang... Uh, ano tawag dito? Ang walang uh, vaccine certificate hindi pwedeng lumabas. Hindi ka pwedeng mag-travel. Di ba kayo napapaisip? Sino si Bill Gates to dictate on us? Is he God? Is he the emperor of this planet? To dictate on governments. Then the governments of the nations of the world will just follow all the instructions because it is the protocol that should should be observed by the nations of the world. Hindi kayo na, na ano? Di ba kayo na papaisip ng ganon? In all our mayors, paranoid na halos yung mga mayors. Dito nga sa amin po, mga kababayan, ano sabi rito? Yung dating, anong oras dati? 7 7 to, 7 to 5 in the morning na curfew. Ano ngayon yung sabi ng interagency task force? Gagawin ng 3 o'clock in the afternoon. So mamayang 3 o'clock, lahat nasa loob na ng bahay. Napaniwala lahat na ganun katindi yung virus na to. That we have to stay inside with ano, with warning that you will be arrested in jail. Mismo yung ating pangulo nagsabi niya. You'll be arrested. Why? Na po na ganun katindi. Dami na niyang namamatay. How do you know na lahat yun COVID? How do you know? May records kayo ng bawat isa na COVID yon? Ano sabi, mga kababayan, doon sa Amerika? Dito wala, wala dito. Di ko sinasabing dito ito. But the possibility, mga kababayan, na kung ano nangyari doon, kasi pare, virus, COVID, parehas yung... Global pandemic nga po ito, imported virus. You see? Kung ginagawa ito doon sa Amerika, as exposed by two Dr. Senator, anong rason na hindi tayo maniwala sa possibility na it is also happening here in our country? For it is the dictate of the World Health Organization na ganon. Sabi ni Dr. Shiba, ang mismong nagdidikta to label it as COVID-19 WHO. You see? Mga kababayan. So, magtulong-tulong po tayo dito na lumabas po mga kababayan ang totoo kaya i'm requesting you please if you have that access then share the the video hindi itong video ko baka hindi man maniwala sa atin yung ating pangulo yung video na nandi dito, sa aking timeline sa Facebook and you know mga kababayan about uh, Bill Gates may interview po kay Bill Gates Mainstream media. Anong, anong fax news yata ito. Nadulas si Bill Gates. Nadulas sa pagsasalita. Narecord siya. Now it is circulating on the social media. Sabi rito sa YouTube, vaccination to reduce population. Bill Gates admits. Alam po ninyong ginawa ng Facebook. o oh, you know. false information. Checked by independent fact checkers. Paano naging false information 'yon? It is a clip mismo galing sa bibig at 'yung nag-interview mainstream. <laughs> you see? So nilabel nila na false information kasi na booking nadulas yung bibig ni Bill Gates. You see? And you know, mga kababayan, based sa, sa, aking anak, kasi siya yung nagmamanage nitong live streaming, pag COVID po, about COVID, Gelang, lang, huwag ko yung ano, strategy. Kaya pala sabi ko, hindi na siya mag-viral. <laughs> It is a screen, mga kababayan. So, ganoon, ka-powerful sila. They want to censor. They're actually censoring information. Para po yung agenda nila, na gusto nilang i-mindset tayo na ganito ang nangyayari sa mundo. Nakakatakot na sa mundo. The pandemic. And they are now telling us there, is, there will be a second wave. They're actually torturing us and depleting mga kababayan our resources. Ano sabi ko sa inyo? The game plan of these people ordo ab They will put order from chaos. Ba't hindi po magkakagulo? Ngayon nga po sa distribution, mga kababayan, distribution pa lang ng pagkain, problema na, paano hindi magkakagulo? Kaya nga ang sakit na ng ulo ng ating Pangulo, kasi hindi maayos yung distribution of the assistance. And we will be discussing that mamaya. Dito tayo sa pangalawa that COVID pandemic could last till January. Ah. Asa na yun? Ah, ito po. This is, you know, the news. Lagi po akong may reference para hindi tayo ma ng fake news. Okay? Kung nalimbawa, i-consider ninyo itong fake news, hindi po ako ang fake. Ang fake po, the Manila Times. ah, <laughs> tama? O, galing po ito sa Manila Times. Ngayong issue, sinulat ni Jan Arcilia, COVID-19 pande pandemic may last until January in the absence of intervention. Mismo ang DOH po ang nagsabi. Basahin ka po sa inyo. Hindi ko po kayo ano, pinag-aalala. Hindi ko kayo tinatakot. No, na, never in my mind. Wala tayong ganyang intensyon. Ang may intensyon na takotin tayo talaga, the globalists, they're fear-mongering. They're using this pandemic as their tool, mga kababayan, para tayo matrap lahat. You see? The coronavirus disease, 2019 pandemic, may last until January 2021 if There will be no intervention, DOH said on Monday. Health Undersecretary Maria Rosario Vergery said in a televised briefing that the estimation came from scientists, no oh, kita ninyo, and mathematicians who predict that this would be a worst-case scenario if no intervention would be done. Yeah, po sinasabi ko po sa inyo, matagal na. The projection po ng mga globalist 18 months. Bo, Tito, one year dito eh. Pero po sinasabi ko sa inyo, the globalist are telling us did could this could last for 18 months. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, yung preparation ninyong pagkain dapat medyo marami-rami. Kaya lang ang problema ng karamihan, kahit gusto, nagawin yon wala mang pambili. ayo <laughs> you see? That is the dilemma, mga kababayan of the Filipino nation. Gusto mong bumili ng bigas. Wala kang ka ang makain eh. Wala kang ka pambili. Di pa dumarating yung 5,000 yung 8,000. At yung mabibigyan nun, yung mga pinakang mahirap. At alam ba ninyo mga kababayan kung ilan na yung narilis? release ah, mamaya, may balita tayo. Bergeri said that vaccine for the coronavirus being developed by other countries would take about 6 to 12 months or even One and a half years before it could be ready for commercial use. O, kita ninyo. Tama yung sabi ko sa inyo. No, ito na mismo din. Nauna na ako na nagsabi. Ngayon, inuulit lang mga kababayan ni Health Undersecretary Maria Rosario Bergeri. Sabi ko po sa inyo mga kababayan, kung may pasok kayo diyan sa na na kayong space for planting kahit na sa paso gawin na natin yon ngayon backyard gardening na po tayo you see yung mga bundok tanim po tayo tama yon magtanim upang mabuhay. Back to basic po tayo. Kasi pag nagkagutom po, kasi nga po walang gumagawa, at mauubos yung amelioration fund. Sino nagsabi niya? Pangulo mismo. Utangayan niya ako, utang akong utang. Tuwang-tuwa yung <laughs> World Bank. <laughs> Kasi pag may utang, may tubo. <laughs> Yung nang negosyo nila eh. Tawang-tawa siya. <laughs> like, yeah. Kaya nga ginawa nila ito. So, we are, we are all victims of this. Ang preparasyon po natin sa pagkain dapat worst case scenario din. Worst case. Pag hindi po nangyari yung projection nila di ayos, di ba? So, Hindi tayo nag-aalala nang iisip. Pag marami pong magugutom sa ating bansa, there will be violence everywhere. Kasi nga po survival na po yon ang pinag-uusapan doon, survival dadami ang nakawan. Survival eh. Violence and crimes will spiral, will spike. Yun naman ang gusto nila eh. Kaya nga ito ginagawa. Kaya nga nag-aalala mga kababayan yung si Joey Concepcion para doon sa mga wala ng trabaho. Kaya nga po, dapat isupport natin itong selective selective quarantine. Kung ang lungsod ninyo wala naman, negative naman, yung mga suspected tulad ng Ligaspe, nagpanghabol pa doon, Amerikano, hinahabol. Lockdown dito, lockdown doon. Paranoid na yung mga tao. Makikita mo sa mga post nila. Sabi ko, tingnan mo yung mga taong ito. Kidit. <laughs> Then, mga kababayan, after test, lahat naman pala negative eh. <laughs> Kung ganon, pwede nang buksan yung mga tindahan. Then, observe lang yung sinasabing social distancing. Minamain si tayo kasi, nitong mga globalist nito, alam ba ninyo, minamain si tayong social distancing. Dapat distancing. Yan, yan. Gusto nila kasi na mangyari sa buong mundo, may actual social distancing, walang uh, siksikan na communities. Kasi nga, tingnan ninyo doon sa Georgia Guidestone, ang gusto ninyang mangyari, 500 million lang ang populasyon ng mundo. Nagsalita nga po siya, tingnan ninyo sa YouTube. In-interview po si Prince, ano? Prince Charles ba yun? O para yung isa, yung ama mismo? Ni Prince, si, si Philip yata yon. Dag in-interview, tingnan na lang po ninyo. Imagine, sasabihin niya mga kababayan, kung ako niya pahiintulutan na mabuhay uli dito sa mundo, yun ang tanong. Kung ikaw anya pa na mabuhay ulit sa mundo, anong gusto mo maging? Ang sabi mga kababayan ni Prince Charles, nangyayari na ngayon, gusto ko anya maging killer virus. Para anya, konti na lang ang populasyon because the population explosion is a threat to the existence of this planet. Fake news yun. Tingnan ninyo. Pakinggan ninyo. Prophetic ba yung sinasabi ni King Philip? Ang alam natin, based on sa expose ng isang nakausap, ano yan? Butit sinulat ko na sana yung video yun eh. <laughs> Nagkalimutan ko yung video yun. Basta ganito, no na doon, mga kababayan, about this uh, virus, nag-usap-usap doon sa city of London, 25 people, talking about the spread of virus in China and in Iran. Ayun po. <laughs> Dali lang po ah Ayun po. You see? So, yun po mga kababayan ang gusto nating ipaabot po sa inyo. So, there's a possibility na lumawig pa po and we pray na sana hindi mangyari. Imagine that. Paano tayo niyan mabubuhay? How shall we support our daily needs? Pagkain. Di tayo magtatrabaho? for one year in eight months hanggang walang na-develop na, no? Na vaccine. Eh, yun ni, ni, nila dito. Hindi po tayo pwedeng yung pangangailangan natin iasa natin sa government. Habang may panahon pa po, gumawa tayo ng paraan. Hindi ko sinabing lumabas na kayo ngayon, ha? Maraming paraan na pwedeng gawin niyo yung inyong stay in your house, mag-isip na kayo. Paano ako kikita? Para may mabili akong stock ko. Pag umasa po kayo sa assistance from the government, sabi ko sa inyo, in na mismo, it was admitted by the President, hindi ko anya kayang lahat pagbibigyan. Kaya nga yung lahat, na mga mahihirap lang ang nabigyan ng support. O, tingnan ninyo, umaanga lahat. Bakit anya kami? Kami yung taxpayers. Kaming mga nasa middle income, the middle class, kami yung wala. Ang kita ninyo, ang tao. Gulo, palagi. Bergeri said the vaccines for the coronavirus. Ay na ko na yun. She said this way. This was why the government was implementing measures that work in other countries like physical distancing, avoidance of mass gathering, and frequent washing of hands. As of Monday, the DOH tallied 4,932 or close to 5,000 confirmed cases of COVID with 315 deaths. Oh, ito ang gusto kong i-check, Mr. President. Pakipacheck ninyo siguro sa independent. Huwag nang iasa masyado. Sa DOH lang. Kasi yung DOH, kontrolado ng WHO, so foreign power na may agenda. Tingnan po ninyo, para hindi tayo na takutan dito sa Pilipinas. Please check kung totoo ang figure na ang patay dito sa COVID, 3,000 oh, 350 na po. Kung lahat yon kumpirmadong COVID. Kasi baka hindi man tulad ng nangyayari sa Amerika. Pneumonia, yung ikinamatay, sabi ni Dr. Hensen, pinalagay COVID. Heart attack, yung ikinamatay, COVID <laughs> It is intentionally padded, mga kababayan. Sabi ni Dr. Hensen, Based on the DOH online tracker, a total of 13,814 persons have undergone test nationwide. O, oh, napakarami na pala. Bergeri in a previous interview said that the number of COVID-19 cases in the country may peak to between 70,000 and 75,000 within three months. Yun ang mga modeling forecast nila. Ngayon mga kababayan anong gagawin niyo with this uh, information Ito po ano ito pong uh, extension na April April uh, 30 Ano tingin ninyo Pagdating ba ng April 30, 30 mga kababayan lifted na siya Mababasa po ninyo mismo sa statement ng ating Pangulo. I can only the on niya kung mayroon ng available nagamot May antibodies sa niya dyan. Baka mayo anya, Kaya lang nasa last anya tayo eh. Nasa last. Lahat ng mga bansang mayayaman, nakapila na. Bibili nila. Anong ibig sabihin nun? Umakaisipin naman ninyo, fake news itong sinasabi ko ha. Panoorin ninyo yung statement ng ating Pangulo. Ano ang conclusion doon? Hindi sigurado. So, huwag tayong aasa na April 30, tapos na to. Iyon <laughs> nga yung sabi ni Undersecretary. Baka niya isang taon <laughs> You see At you know nakikita ko sa mga posts ng mga globalist minamindset na tayo naman yeah. hindi pa nga na simula pa lang ngayon yung second ano ngayon pa lang araw na to yung extension ngayon nagsimula kasi simula pa lang ngayon iniisip na naman po nila na possible extension Ano talaga. sabi ko sa inyo. O ngayon, isang buwan na tayong naka-lockdown. Kumusta naman yung tulong? Everyday, may text sa ate. Everyday, may message sa ate. Wala pa silang natatanggap. Alam ba ninyo kung magkano, kuya? Alam ba ninyo, mga kababayan, kung magkano na yung na narilis na? -release na? Saberita sa Philippine Daily Inquirer 132.3 billion pesos released so far in the fight versus COVID-19 132.3 trillion a uh, billion na release na pala kumusta naman yung natanggap ninyo Masayin natin. The Philippine government has released over 132.3 billion funds as of April 9 for, for its response measures to the coronavirus pandemic, President Duterte said Monday. In his third report to Congress in compliance with the Bayanian to heal, as one act, Duterte said, the amount came from the pooled savings from discontinued programs and abandoned special purpose fund amounting to 189.88 to 3 billion pesos. Of the 132.3 billion funds released, 100 billion was allotted to the Department of Social Welfare and Development, particularly to the Social Amelioration Program. O kita niyo, naramdaman na ninyo? Naramdaman na ninyo? kung naramdaman ninyo, siyempre yung mga tumanggap na, naramdaman na. Ilan sa inyo ang nakatanggap na at ilan sa inyo ang hindi pa? Ah, uh, some 1.5 billion was also released to the dole to support affected displaced workers. 30.8 billion was released to serve as bayanihan grant for cities and municipalities. Naramdaman ninyo yung binigay sa inyo ng mga municipalities and cities? Ayan tanong natin. The Land Bank of the Philippines has remitted cash balances from various government agencies amounting to 63.6 billion to the Bureau of Treasury and various agencies, uh, GOCCs, and instrumentalities have either identified, earmarked, reallocated, or remitted various amounts from their respective budgets for COVID-19 response measures, sabi po sa report. Sabi ng ating Pangulo, this is not infinite, it is finite. May katapusan ito. And in fact, ang sabi ng ating Pangulo, it is only good for three months. Kaya nga po, sa susunod, uutang ng uutang tayo. Then the government will become bankrupt. Ang sabi ng ating Pangulo, ibintakuan niya yung mga properties natin. Ubusin ko yan para itulong ko sa mga Filipino. Can you blame the president? Hindi. Bakit? Yun ang solusyon eh. Malayo yung solusyon na sinasabi ko. Yung solusyon na sinasabi ko na makiusap kay Marcos, kay Mrs. Marcos, para, ay, kaya nga po, wala ni, ni isa sa mga dilawan ang nagpo-post ang pinopos mga kababayan, yung ibenta yung pag-ari ng military camps. Yung pinopos nila. Never that they mention about the gold of Marcos. Hindi. Bakit ganon? Alam na, maraming ang nagkukontrol niyan dito sa Pilipinas at international it is far from, you know, reality. Maraming makakaaway. <laughs> ah, ang una, ang makakaaway ng ating Pangulo, yung magpapautang. <laughs> IMF World Bank. <laughs> Pero yung uutang lang, mga kababayan, ay okay yon, Garanti yung taxes, yung budget. Ah, walang problema doon. <laughs> From the taxes of the Filipino people. Approve again. Yan <laughs> yung like, sabi ko sa inyo. So, that's it. Mga kababayan, paubos na. Utang na. At magbibinta. Yun ang susunod. Kaya nga po, pinapareview natin yung mga patay. Kasi yun ang reason kung bakit tayo naka-lockdown and we rendered unproductive. At nangangailangan ng support kasi hindi makatrabaho yung tao, naka-lockdown. Pag nawala yung lockdown, di balik tayo, di kailangan mag-allocate yung gobyerno ng pagkain ng tao at hindi ma-de-deplete ang ating resources. Kaya yung recommendation natin, mga kababayan, Mr. President, please ask independent doctors to check kung totoo itong report na tumatakot sa atin na napakaraming namamatay at mamamatay pa dahil sa COVID. Kasi pag hindi man totoo tulad ng nangyayari doon sa Amerika as exposed, then no need for us. Nagawin ito, balik na tayo po sa trabaho. Tama? Balik na sa negosyo. Balik tayo sa normal. Anyway, araw-araw naman po, Mr. President, may namamatay. Di ba? And sabi po ninyo, Mr. President, pag may uh, na-develop ng antidote, ano importante yan? May gamot na. Kung may mamatay man doon, oras na niya yun eh. Mamamatay. Di ba? Pero yung pabayaan natin, tama naman yung ating Pangulo, mamatay, pabayaan natin, then the transmission will just, you know, rampage. And that's, uh, that's not good. Kahit ako po, ayaw ko naman ng ganon. So, lilinawi natin na ah. hindi ko po sinusulsulan yung mga taong lumabas na. awala ah, wala akong ganon. Hindi ko sinusulsulan. Follow the orders of the President. Sabi niya, lockdown until uh, April uh, 30. Okay, lockdown tayo. Labas lang isa. Kami ganon eh. Kapon nga, hindi kami lumabas eh. Di kailangan. And we observe social distancing. Diba? But after that, we have to review. And I think, a selective quarantine is in order. Para makabalik na po sa normal yung mga lungsod at bayan-bayan. Makapag-trabaho na po tayo at makapag-negosyo. Huwag tayong naniniwala sa pananakot nitong mga globalist Ginawa tayong uto-uto. Mga kababayan. At ngayon, pag-usapan natin, bakit daw hindi natatanggap ng mga dapat makatanggap yung amelioration fund? Ang problema po, national ID. Sabi ko sa inyo, hindi magkakamali. <laughs> The word of God can never be wrong. Never, never be wrong. The national ID as post mga kababayan and was uh, approved in Congress. Basahin ko po sa inyo. And hindi ko po sinasabi ay nawala na naman. Error. Huwag na. Second, ano? Mari saya kita. Potol nalang. Hello po, mga kababayan. Pasinsya na kayo. Nag-error na naman. O, nandyan pa po kayo. O, ngayon, uh, before we continue, yung mga reactions mo na siguro. Para mabasa natin yung mga reactions po ninyo. Mga kababayan. Ah. Uh, Paki-share ulit po. dito na muna tayo sa inyong mga initial reactions po. Tingnan ko muna muna kuya. Ay, ha? Ay, Yung nauna. Oh, hindi hindi na yun mababasa. Ayan. Amboy lingkod, no connection na po, sir. Wal, nawala na naman. Ngayon na nga po yung uh, problema natin. Uh, OFW in town, post na lang po ninyo the whole episode. Uh, anyway. Uh, anyway, tapusin na lang po natin, mga kababayan, kasi okay na yon. Bukas naman. update naman ito mga